Banggitin ang ating mga official Lingap Reactors, the Chica Series. Hello po mga kalingap, marami pong salamat sa lahat na nag-subscribe dito sa aking YouTube channel. So may panibago naman po tayong tutukuyin, ano ito nga yung issue patungkol nga kay Jemel, Monica at Nanay Melissa. Pero bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, Unicap at Karepa. So, ayun na nga, no, nabalitaan po natin sa isang sponsor na itong si Jemel, Monica ay itinurn over na po ng MSWDO nung nakaraang araw kay Nanay Melissa. Ngunit napakadaming kondisyon na bawal i-vlog itong si Jemel. Bakit kaya ganun, no? Nung andoon sa poder nila itong si Jemel, eh, hindi naman po pinagbabawalan ni Nanay Melissa. Ano, bagkos sila pa yung pinagbabawalan si Nanay Melissa na puntahan si Jemel o makapiling lamang kahit saglit. So si Kuya Val ay hindi niya nga napigilan ang kanyang sarili. At sinabi nga ni Kuya Val, hindi ako takot sa inyo dahil nga wala naman po akong pinirmahan. So napakagaling ni Kuya Val. Ano? So ang buong akala po nila itong si Kuya Val ay walang kaalam-alam. So panoorin muna natin. Sapagkat nararapat lamang na sa ina ibigay yung mga bata. Ngayon, ang hindi ko lang po maisip at sabi ko, ba't gayon? Ha? Ibinigay ninyo yung bata doon sa ina, may mga kondisyonis, ay ano na tayo? Ha? Bawal daw i-vlog. Eh bakit bawal i-vlog? I-vlogger ako. Po, no, narinig po natin yung saloobin po ni Kuya Val Santos Matubang. Kung ako ang nasa sitwasyon ni Kuya Val is magtataka at ma-discourage po talaga ako sa mga ginawa po nilang rules na bawal i-vlog itong si Jemel. Ang bagkos, hindi ba nila inisip na itong si Kuya Val ay isang vlogger at malaki po ang naitulong sa pamilya nila. Unang-una, si Kalingap Rab ay halos buong pamilya po nila Lola Ligaya, Nanay Marivic, sana naisip mo po yun, no? Na kung hindi dahil kay Kalingap Rab, hindi po gumaling itong si Jenaline. Siya po ang naging tulay kung bakit madami po kayong tinatamasang sponsor. Kung galit po kayo kay Nanay Melissa, doon lang po kayo magalit, no? So, ginawa lang po ni Kuya Val yung part niya dahil nga, unang-una po, si Nanay Melissa po talaga ang mas may karapatan sa mga bata. At nakikita po rin po namin ng mga viewers na pinagdadamot nyo itong si Jemel na halos ayaw nyo ngang papuntahin kay Nanay Melissa. So tama lang na ibinalik ng MSWDO ang mga bata sa ina. Pero wag nyo naman pong apakadami yung condition samantalang pinagbablog nyo nga sa ilang sponsor. Ano, sorry po. Huh? Vlogger ba nga tayo? Eh bakit daw po? Bakit bawal? Pag iba-vlog ko, kasuhan, eh kasuhan nyo na. Wala akong pinirmahan na anumang kasunduan. Mga kalingap, no, para sa akin, kahit na bawal, pinagbawal itong si Kuya Val na ipag-vlog itong mga bata is, wala pong magagawa. No, ang MSWDO once na si Nanay Melissa ay pumayag na i-vlog ang mga ito. So wag po tayong gahaman, ano, dahil alam nyo, si Kuya Val is ginagawa rin po niya yung part niya sa taong gusto niyang tulungan at yung tama, no? Tama naman po yung ginawa ni Kuya Val, lumapit si Nanay Melissa na gusto niyang magpatulong na makuha ang mga bata. So ito na nga, no? Dahil matagal na pong pinupuntahan ni Nanay Melissa, pabalik-balik ang MSWDO, ngunit wala kayong aksyon. So, hinintay nyo pa talagang may tumulong kay Nanay Melissa. So, ngayon, nasa custody na, galit na galit yung nasa kabila. Unawain po natin yung part ni Nanay Melissa. Ano, dahil nga pinagkaitan niyo siya na makapiling ang kanyang anak, samantalang bigasan nyo naman po itong si Jemel at Monica. So, natatakot po ba kayo na may mailantad
ang mga bata dito sa social media at marinig ng buong mundo at ng mga sponsor niya. Ano?